Ang laki mo na, anak! Ay, nagkikik siya! Ay! For next year's filing po, madami na po tayong income tax return! Wow, laki ng offer! Papatusin ko na ata to, charot! Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Ayan, nakaka-excite naman. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog. Today guys is a day off and we have a lot of stuff to do. Lagi na lang no, basta day off ko. Parang napapansin ko sa mga vlogs ko na sinasabi kong day off is dami tayong gagawin today but it's gonna be a lot for today. Talaga kasi at 12:55 I will have my OB appointment which is malapit lang naman, hindi ako pupunta ng Sioux City, so chill lang, easy drive. And then nakasalang na yung laundry ko, naka 2 loads of laundry na ako kasi nagpalit ako ng bedsheet. Tas yung mga uniforms ko, ayan, naglaba din ako ng mga iba pang kumot, yung mga throw blankets. Siyempre, New Year. Kagabi, I think I slept at around 1 a.m. Sobrang pagod na pagod ako kagabi, guys. Kasi, kasalanan ko rin naman. Assemble ako ng TV stand. Tapos, nag-rearrange ako sa kwarto. Wala akong magawa. Hindi talaga ako makatulog kasi dumating ako dito sa bahay ng 3 a.m. Nakatulog ako kila Love ng 1 to 2 a.m. Tapos umuwi ako ng 3 a.m. Hindi na talaga ako nakatulog. Pero, ng gabi. And then, nakatulog ako ng by 10. Tapos nagising ako ng, I think, 4 p.m. na. So, gising na naman ako kagabi. Ayun, wala akong magawa. Assemble ako ng TV stand na matagal lang nabili ko. And then, nag-rearrange ako sa kwarto. Ayun, pagod na pagod ako. Ang sakit ng likod ko. Hay, nako naman talaga. Oh, hindi makapag-antay ng help. Ganun kasi ako, guys. Pag feeling ko naman kaya ko na, ayoko nang magantay. The good thing is, medyo nakaka-stress lang talaga. The heaviest part that I lifted last night was our bed mattress. Sobrang bigat niya. Good thing that the baby is still holding on. Kinakausap ko siya. Hindi ka pa pwedeng lumabas ng January. Kailangan February. Kasi ang leave ko is already a week before my due date. So, sabi ko, mga pwede ka nang lumabas ng February 2 hanggang February 4. I know, hindi pala pwedeng February 2. Mga Feb 3 ng gabi, ganon. Hindi rin pwede ng morning. Tapos hanggang Feb 4 lang. Yun yung kinakausap ko siya. Tapos kaninang pagising ko, guys, medyo na-worry ako kasi nagising ako ng 4 a.m. So, parang 2 hours lang yung tulog ko. Tapos, hindi talaga siya nag-move. Sabi ko, oh my God, did I do something bad again last night na, you know, that it can affect the baby. Pero, nung hinawakan ko yung chan ko, tapos sabi ko, baby, are you already awake? Nag-kick siya. So, every time that I talk to her, nag-kick siya. And then, this morning, while I was praying and nagsising ako, ang active niya. Sabi ko talaga, okay. Alam mo na kung anong future mo pagdating ng araw. Lalabas tayo and then bibili rin ng mga ibang stuff for organization kasi gusto ko na mas prepared ang bahay. Siyempre, ewan ko ba, ang dami kong gustong linisin. Madami akong gustong itapon, madami akong gustong i-dispose. Actually, may isang balikbayan box na naman ako dyan na malapit ko na siyang mapuno. Yan naman ay papunta kila mother-in-law. So, ang update guys is I'm already on my 34th weeks and 5 days na ako. Last week, hindi ako nakapag-check up kasi nag-snowstorm, hindi makapunta yung doktor sa clinic. So, tinawagan nila ako ng the day before my appointment na hindi daw makakapunta. So, canceled siya. Tapos, resched ako last week. Tapos, dapat next week pa yung sked ko. Tapos, sabi ko, 35 weeks na ako next week. So, I don't wanna wait for my 36th week
Kasi ang alam ko, every week na kasi kapag 36th week na. So, ayun. Ginawa nila ng paraan. Hinanapan ako ng malapit na clinic dito. So, I'm gonna show you my belly. Pasensya na, may belly band ako ngayon. Kasi sobrang sakit na ng likod ko. Ang bigat na niya, guys. Grabe, this is my heaviest weight ever in my whole life. But, mabigat na rin kasi siya. Parang, tingnan nga natin kung ano na yung weight. 5.24 pounds according to the app. Ayan. So, parang 3 kilos na rin siya. Eh, may placenta pa. May amniotic fluid pa. So, oh my God. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ang laki na siya, guys. Ito yung aking tiyan na ngayon, guys. Naka-belly band ako. Ang sakit na kasi, talaga. Ayan, may ano ako dito. May linya. Anong tawag nito? May linya negra na ako dyan. Pero hindi naman siya super dark. Aba, bakit may redness ako dito? I don't know why. Aha. Malaki na talaga siya. Grabe. Ayan. Ang laki mo na, anak. Ay, nagkikik siya. Laki na niya. Work na ako tomorrow, so I need to do a lot of stuff now. So, samahan niyo akong lumabas and gagala ulit tayo. Gagala. Let's go! Hold my jacket, pass the lighter, take a breath in. Sing that fast part, know the last part, the way you like it. Feelings are really good, but there's the end in the night. Better than the things that we said. Medyo malamig na naman po siya. Ay, naka-full blast ang aking heater. Nag-snow pala. May snow pa sa labas ng bahay. Pero ano lang naman, sobrang nipis lang naman. Yung sa likod kasi, hindi kasi masyadong naaarawan. Shucks, ang sakit ng puson ko. Oh my gosh. Ka mo nang lumabas, bebe. Not yet the right time, my love. Then turn left onto Main Street. Oo na, saglit lang sis. Mag-ano din tayo. Spotify. Ay di rin isang tanong. Ay, dadaldalan ko nga pala kayo guys. Kasi, mag-order dapat ako ng breast pump ko kanina. Kasi nga gusto ko na ngayong January ako mag-apply or kumuha ng breast pump ko para magamit yung FSA ko because I enrolled for my FSA account under my employer. The problem is, ang insurance namin ay hindi po in-network ng gusto kong breast pump. So, tumawag ako sa insurance company. Kailangan daw pumunta ako sa in-network medical store siya, gano'n. Tapos, doon daw ako kukuha ng breast pump. So, I just hope na meron sila yung breast pump na gusto ko. Kasi ang gusto ko guys, yung wireless na rechargeable. Kung hindi siya, hindi siya covered ng insurance, bibili na lang siguro ako ng breast pump na out of pocket ko na, tapos itatry natin na i-ano sa IRS for next year's filing. For next year's filing po, madami na po tayong income tax return. Dahil may baby na for this year. Kasi guys, at least 6 months na yung baby na nagstay na sa inyo to be qualified sa sa IRS. Hi guys, tapos na po ang aking appointment. Mas matagal pa talaga yung drive ko kaysa sa appointment ko. Parang 5 minutes lang kami nag-usap ng doktor ko. Tapos sinabi ko na nawawala yung aking prescription for breast pump. Sinabi ko sa nurse niya. So, ang mangyayari is, tinanong kung saan ba ako kukuha ng breast pump ko, which is the in-network for our insurance. And sa Sioux City lang din naman yun. So, punta lang daw ako doon kasi sa din yun sa St. Luke's din naman yun. So, punta lang daw ako doon and then, sabihin lang daw yung
Oh my God, naantok ako. Sabihan lang daw yung paperworks na ifa-fax nila doon para isa-sign ng doctor, and then yun na. Sila na daw bahala. So hopefully, meron yung gusto ko talaga na breast pump doon. Sabi naman niya, madami daw silang mga options doon. Pero sabi ko kasi yung wireless yung gusto ko. Yung Willow 3, yung pwedeng i-connect siya sa phone, pwedeng i-connect sa watch, ganun. Para makontrol mo yung, alam mo yun, para hindi mo siya binubuklat lagi. Yung suction niya or something like that, yung power niya. So kung hindi siya nagsasak ng maayos, you don't need to undo and redo your bra again, parang ganun. So parang mas gusto ko yung nakakonect na sa app. Anyway guys, kung wala talaga, kung ano na lang yung available na kasama sa aming insurance, para hindi na ako magbayad. Sayang din kasi yung Willow kasi is, oh my God, almost, kapag hindi siya, is parang $400. Kulang-kulang $500. So, yun. So, tingnan pa natin. Kasi yung $500, ilang na yun? Naging mommy budgetarian na talaga ako. Ilang damit na yun ni baby. So, tingnan natin guys. Mag-order pala ako guys ng McDo. Ang alam ko may McDo sila dito. Hindi kasi ako masyadong familiar dito. Kasi parang nagpunta lang kami dati dito nung galing kaming Minnesota. Something like that. No oras na, mag-alaunan na. Kasi naantok na ako. Gumawa ako ng account ko sa isang app na parang job searching siya. Something like that. Para lang gusto kong malaman yung yung rate ba sa iba't ibang hospital, kapag PRN, pag travel, kapag staff, ganon. Sinabi sa akin ng travel nurse namin na yun daw yung ko. Grabe naman, ang dami nang tumatawag. Tapos pa biglang tumawag na Sanford, Florida. Tingnan natin. Ay, wait lang guys, nagpark muna ako at ayusin ko lang yung aking food. Magda $3 sana ako, pero doon na lang sa ay dagro, tinatamad akong bumaba. Sarap. Sarap ng fries nila dito hindi pa nag-laps. Freshly cooked pa. So I got nuggets and ano ba tong kinuha ko? Parang mocha ata. Para naman hindi masyadong mataas ang ating caffeine consumption. So as usual, dadump po natin siya here. Kumuha ko ng large fries. Sabi ng OB ko kanina, kasi ang sabi ko, hopefully hindi naman ako manganak ng maaga. Kasi tinanong, how's your bleeding? Ganyan. Ang last bleeding ko kasi was December 3rd pa. 3 and 4. Na-stress talaga ako. Ang sabi niya, baka first week of February naman daw ang aking panganak. So, hopefully. And then, I got here ranch for my nuggets. Kain lang ako saglit. Ay, ang sarap ng ranch. Sa Pinas ata parang ketchup and barbecue sauce lang. Dito madami pa mga mustard, ranch. Gutom na ako. Alam niyo ba, prepare ko pa yung mga meds ko na dalhin ko dito sa sasakyan. Kasi gusto ko maglagay ng Tylenol tsaka Tums dito. Kasi nga, minsan pag nagdadrive ako, ano yung tiyan ko. Tapos masakit ulo ko. Kasi sa mata ko ata. Naiwan ko naman. Ganyan ka. Wow, laki ng offer. Papatusin ko na ata to. Charot. Pero asikasuhin ko muna yung bago ko mag-apply ng ibang work. Asikasuhin ko muna yung paperworks ni baby. Kasi kailangan namin ng birth certificate and passport right away. Hindi ko alam, parang gusto ko tuloy umuwi ng Pilipinas after ko mga ang sarap ng coffee. Oh my God. Next time na ba ulit yung order ko? Boring ng kalsada guys. Wala masyadong sasakyan. Tara na. Para makapagpahinga na tayo, makalinis pa sa bahay.
nakapagpahinga pero maglilinis na naman ng bahay. Sabi niyo siguro, parang ang dumi-dumi lagi ng bahay. Lagi siyang naglilinis. Ayoko kasi ng ano guys. Ayoko kasi ng disorganized. Para akong na-stress ako lalo pag magulo. Let's go. But it's fun to dream, yeah, it's funny to dream, but you're laughing with me. I wanna stay